flip-flop na na-mention ko sa Facebook. Ito yung na-mention ko sa... Ang ingay naman kasi, ang daming nagsisiuwian. Yang blue na ilagay. Ano itong blue na ito? Oh? Ha? May ito yung pinagkatan nila, oh? Oo. Tumubo na, marami na ito. Sige. Balik ko lang siguro. Okay naman ang tubo niya. Okay lang, no? Okay naman. Yun lang ano niya ang... Tinignan lang namin kung may wati guys. Pero okay naman ang potting mix dahil rice hull naman yan na bulok. At nakita naman natin, as you see, healthy ang roots. Ano na, itak na natin yan sa babaw? Oo, cut na natin. Yan. Cut na natin. Bakit parang cut mo? Tapos, itong mga leaves niya na ayaw natin, dahil na-stress tayo dito, tanggalin na natin. 1. Ito guys. Ito rin, pangit. Tanggalin natin. 2. Tanggalin itong malaki. 3. Ay, ang sarap lang amoy. Ito naman, ito pa. Ayan. So, tatlo. Mali pang-apat yung bagong dahon. And then, namunga na siya. Ito, pwede na yung maging ano natin yan, source na natin ng yan, seedlings. Ayan, natanggal guys. Tanggal siya. So, ito na siya, final. Maganda na, wala nang bulok-bulok na dahon. Okay na. Ganda na. At ito ay anthurium na tanim. At ang ganda dahil variegated. Hopefully, tutubo siya na may variegation. Kaya kailangan natin bantayan. From time to time, tinitignan natin yung potting mix or yung media kung may pupunta na sa mga elemento. Kasi ayaw natin na masira siya uli. Okay? At ayan, kasi sabi nga, yung snail gustong raw ito. Kaya sana naman wag maging bahay na snail. Ang ganda kasi sayang masira. Ang dami. So ito, wala nang no more na. So I will just throw them all away. Thumbnail. Halika dito. Okay. Lagyan na lang ng ano Ito ay anthurium na lagyan natin ng potting mix. Lagyan natin. And then, yun na. At lagyan natin ng para lalong mabuhay at lalong maging stable ang tukol ng kanyang roots. Very, very healthy. So, healthy naman ang mga roots niya kaya walang problem. So, ayan. Ma'am Yoni Bakunle ay eto. Tinupad namin yung sinabi niya. Ayan o. Maganda na. Yes. Ganda na. Okay, so bye-bye. See you on the next video, guys. Short video lang, just for that. Okay, dinagdagan na ng medium.
Yan yung rice hull na merong fertilizer. Yan. At yan ay galing din kay Ma'am Leonie. Ayan. Sigurado tataba ka na ngayon. At sigurado gaganda ka na. Gaganda na. Lalaki na siya. Yan na. Very good. Yes. Wow. Ang ganda nito pag lumaki eh. Ang ganda nung wave of love na nakita naming malalaki doon sa ano, sa Kalape. Yun, kaya ito palakihin natin. Gaganda rin ito. Okay. So that's it. Punta na siya sa pwesto niya. Okay. So, magpalaki ka na. Gaganda ka na. Wala nang punit yung ano mo, dahon mo. May awa rin ang Diyos. Gaganda rin yan. Talaga.